Ayan guys, kailangan na natin italagay ito. Ayan yung aking mga candies. Lalagay na natin siya doon. O, diba? Kasi medyo maliwanag na. Ayan siya, diba? Ayan. Ayan guys, nilinis ko siya para mailagay natin yung mga bago nating bili. Ayan, tapos habang inaayos ko, bali meron kasing bumaba na ganito. Ayan, naputol siya. Diba? Naputol. Ayan guys, lalagyan ko na siya ng mga gamis at candies. Diba? Unahin natin to. Tapos dito, yung mga sari-sari na, yung ano na, yung mga naghalo-halo na mga candy. Ayan. Tapos ito. Ayan guys. Tapos yung dito is mga gamis ang ilalagay natin. Bali lalagyan pa natin yan ng hook for screen. Ayan guys. Bali meron na tayong nagawa. 1, 2, 3. Diba, ayan. Tapos yun, papalitan ko yun. Medyo luma na yun. Ayan. Meron pa tayo. Hindi pa tayo tapos. Tcharan. Ayan guys, diba? Pero may napansin ako, parang ang kunti ng mga ano natin, ng mga nakasabit. Kasi dati-rate, hanggang sa itaas, may nakasabit ako dyan ng mga gamis. Ngayon, yung mini egg, yun lang muna yung pansamantalang sinabit ko dyan. Kasi meron tayo dyan sa ibaba. Ayan, mini egg, diba? Ayan guys, sa ngayon pala, yan lang muna yung isi-share ko dahil ayan, pansin nyo, gabi na. Ayan guys, thank you for watching.